mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Lumaban si tatay para makapiling ang pinakaaantay niyang apo ngayong Pasko. Hi DJ Rocky. Bago ang lahat, bumabati na ako ng maligayang Pasko. Hindi man magiging lubos na maligayang Pasko namin dahil sa nangyari sa pamilya namin kamakailan lang. Pero sinusubukan naman namin na manatiling buo at masaya. Itago mo na lang ako sa pangalang Malu. At ito, ang aking secret file. Noon pa man, daddy's girl na ako. Tatlo kasi kaming magkakapatid. Ako yung middle child at ako lang ang babae. Siguro, mas close ako kay tatay kesa kay nanay. Pero parehas ko naman silang mahal. Wala namang issue tungkol doon. Pinalaki naman nila ako ng maayos. Isa akong registered nurse. Pero hindi na ako nakapag-practice ng profession ko. Kasi naging priority ko na ang family ko. Ang husband ko at ang tatlo naming anak. Ang husband ko ay isang seaman. Kaya sumasapat naman ang kita niya sa barko para matugunan ang pangangailangan namin sa pamilya. Napagkasunduan namin na hindi na ako magtatrabaho for now at sa mga bata na lang ako tututok para maalagaan sila habang nag-aaral. Katuwang ko naman ang nanay at tatay ko sa pag-aalaga ng mga anak ko. Halos tigi-tigisa kami ng bata. Ang panganay na kay tatay, ang pangalawa na kay nanay at ang bunso naman ang nasa akin. Pantay-pantay naman ang pagmamahal naming lahat sa mga bata. Pero, espesyal ang relasyon ng tatay ko sa panganay kong anak. Hikain kasi yung panganay ko. Kaya si tatay ang madalas sagabantay rito at pumoprotekta para hindi lumala kapag may asma. Hindi ko pa yata nababanggit, pero lahat ng mga anak namin ay mga lalaki. Kaya medyo matagal na akong nilalambing ni tatay na sana raw yung susunod niyang apo sa akin babae na. Lagi ko namang sinasabi na si Lord naman ang bahala kung ano ang ipagkakaloob niya. Alam naman yun ni tatay. Pero dahil nga tila prinsesa niya ako, gustong gusto rin niyang magkaroon ng apo na babae. Kumbaga yung bulilit version ko. DJ Rocky, ewan ko ba? Pero ang lakas ni tatay kay Lord. Alam mo yun, hindi ko naman hinihiling ng lubos. Pero netong January lang, nalaman namin ng husband ko na buntis ako. Umuwi kasi ang husband ko last Christmas, kaya ayun. Nung nagpa-ultrasound ako after 16 weeks, late April, tsaka ako nalaman na babae ang gender ng baby ko. Nung sabihin namin kina nanay at tatay,
Napalundag ang tatay ko sa sobrang tuwa. Parang bata, masayang masaya sila ni nanay. Sa sobrang saya, nabiro pa nga ni nanay si tatay, sabi niya, "Uy tay, dahan-dahan at baka mag-spike ang blood sugar mo sa tuwa. Dapat umabot ka ng Pasko." Masayang masaya talaga si tatay eh. Kasi ang prinsesa niya, magkakaprinsesa na rin. Gustong gusto kong balikan yung araw na yon, DJ Rocky. Maligayang maligaya siya. Pero alam mo naman ang kapalaran. Kapag may dumarating na grasya, alam mo yun, may disgrasya na naghihintay na mangyari. Hindi lang talaga natin alam kung kailan at paano. Few years ago pa, DJ Rocky, noong ma-diagnose si tatay na meron siyang diabetes. Nasa lahi na rin kasi nila. Nasa lahi namin. Kaya may insulin na siyang pang-maintenance. At magmula noong nag-maintenance siya, wala naman siyang mintis. Lagi siyang may supply ng insulin. Kahit yung mga gamot na iniinom niya, lagi naman niyang iniinom ng tama. Yun pa ba? May metikuloso yun. Then buwan ng July, 7 months na akong buntis. Naalala ko pa, nag-usap kami ni tatay. Sabi niya, pagkapanganak ko raw, siya muna raw ang tatayong yaya ng apo niya. Total, malaki naman na raw yung panganay na anak kong binabantayan niya. Sabi ko naman, walang problema tay. Alam ko naman kasi na matagal mo na yung inaantay. Pero nung mag-usap kami, DJ Rocky, hindi ko mapigilang pansinin ang pamamaga ng paa niya. Nakikita ko kasi sa kanya na hirap na siyang maglakad. Namumula yung paa. Sabi ko nga magpa-check up na. Kaso kaya pa naman daw niya. Biro ko nga kay tatay. Basta tay ha, wag mong baliwalain yan. Inaantay ka na rin ng apo mo, dapat healthy ka paglabas niya. Ngumiti lang si tatay. Fast forward bandang last week ng July. Nagrereklamo si tatay. Kasi raw yung kanang paa niya nagmamanhid. Hindi raw niya maramdaman. Naikwento ni nanay na nagkaroon pala si tatay ng sugat sa paa. Tapos nilagyan daw ng dagta ng isang halaman yung sugat para mag-heal. Pero lalo palang na-infect yung sugat. Doon na pala nagsimulang lumala ang impeksyon ni tatay sa paa. At ayun nga, namamanhid na. Kinakabahan na si nanay kaya sabi ko sa kanila magpa-check up na kami sa ospital para maagapan pa yung paa niya sa pamamanhid at makainom ng gamot. DJ Rocky, pagdating namin sa ospital, na-admit si tatay. At magmula noon, hindi na siya pinauwi. Binigyan na siya ng antibiotics para mag-normalize ang daloy ng dugo sa paa niya. Para masalba pa to. Pagkatapos iscan ng isang machine yung paa at binti niya, tinapat na kami ng doktor sa kalagayan niya. Mabilis ang pagkalat ng impeksyon at posible pa itong umakyat sa taas ng binti, sa hita, at posible na umakyat sa puso at utak. Iisa lang daw ang natatanging solusyon para matigil ang impeksyon. Amputation. Kailangang i-amputate ang paa ni tatay. Sa bilis ng mga pangyayari, DJ Rocky, hindi namin alam kung saan kukuha ng pambayad sa pagkaka-ospital ni tatay. Tapos ito pa. Kailangan pa naming mamili. Hahayaan daw ba namin ang paa ni tatay na nagkakaganon? O ipapaputol ito para hindi kumalat ang impeksyon? Kami ni nanay at ng iba ko pang mga kapatid, para kaming nakasakay sa roller coaster, nasusuka sa mga nangyayari sa paligid. Pagkatapos naming mag-usap-usap, humantong kami sa isang desisyon na hindi namin alam
Hanggang sa oras na ito, hindi namin alam kung tama ba o mali. DJ Rocky, hindi kami nagsayang ng oras. Pinili naming ipa-amputate ang paa ni Patatay. Binigyan naman kami ng doktor ng pagkakataon na kausapin si tatay tungkol sa plano. Nang malaman ni tatay ang tunay niyang kalagayan, nanghina siya. Hindi niya alam na masyadong komplikado pala ng sakit niya. At maaari niyang ikamatay kung hindi agad maaagapan. Kaya siguro dahil sa findings ng doktor at sa resulta ng scan na ginawa sa kanya, buong tapang siyang pumayag na ipaputol ang isang paa niya. Sa loob ng 2 araw, naka-schedule ang operation. Pinaganda kami ng malaking halaga bago isagawa ang operasyon. Naalala ko pa nga, DJ Rocky, na bago operahan si tatay, dinadaan pa niya sa biro yung kalagayan niya. Ihanda na raw namin yung wheelchair na pag-uupuan niya. At araw-gabi siyang magpapabuhat para maglakwat siya. Ang tatay nga naman nagawa pang magbiro kahit mapuputulan na ng paa. Pero kitang-kita ko sa mga mata niya, DJ Rocky, na takot din siya para sa sarili niya. Pilit na itinatago ng mga ngiti niya ang takot sa mga mata niya. Hindi niya man masabi ng diretsyo. Pero tagos sa puso ko. Ramdam ko yung kaba ni tatay. At noong ipapasok na siya sa operating room, yumakap pa kami sa kanya. Nagbilin pa nga siya sa amin. Antayin daw namin ang paglabas niya kahit kulang na siya ng paa. Sabi namin wag siyang mag-alala. Ano man ang mangyari, hindi namin siya pababayaan. Bilin ko sa kanya, Tay, hahaba pa ang buhay mo. Andito ang apo mo. Dapat sa Pasko, magkasama kayo. DJ Rocky, naisagawa ang amputation surgery ni tatay. Na-amputate ang paa niya. Pero para masigurong hindi kumalat ang impeksyon, isinama na rin sa amputation ng bahagi ng tuhod niya above the knee. Kaya imbes na paalangang naputol, pati buong tuhod at ibabang bahagi ng binti niya tinanggal na rin. Matapos ang ilang oras ng paghihintay, ibinalik na si tatay sa regular room. Inantay namin na magkamalay uli siya. Pagkagising niya, nakita niya ang katawan niya. Hindi raw niya maipaliwanag yung nararamdaman niya. Pero pagtingin niya sa bahagi ng binti na natira mula sa amputation, bigla siyang natahimik. Biglang tumingin sa malayo at tila nalungkot. Sabi ng doktor sa amin, kailangan pa munang obserbahan si tatay dahil panay pa rin ang bleeding sa bahagi ng pinagputulan ng kanyang binti. Hindi pa raw ito masasabing stable. Akala namin magno-normalize ang kalagayan ni tatay. Kinabukasan, narinig namin si tatay na nagsasalita. Ang dami raw niyang nakikitang mga kamag-anak na pumanaw na. Nasa loob daw ng ospital. Nasa room mismo. Sabi namin, Tay, huwag ka magbibiro ng ganyan. Matagumpay ang operasyon mo, hindi ka pa nila dapat sinusundo. Pero mapilit si tatay. Panay ang turo sa kisame. Na nakadungaw raw ang mga namatay na niyang kamag-anak. Tila sinusundo na siya. Agad naming tinawag ang doktor para ipacheck si tatay. Pagpunta ng doktor, agad niya kaming sinabihan na maghanap ng dugo na isasalin kay tatay. Anemic daw siya. Hindi normal ang blood pressure. Maraming dugo na pala ang nababawas sa kanya
dahil hindi humihinto ang bleeding sa pinagputulan ng kanyang binti. Ang pinakamasaklap sa lahat, DJ Rack, type AB ang blood type ni tatay. Sa aming magkakapatid, yung bunso lang ang type AB, habang type O kami lahat. Yung bunso kong kapatid nasa ibang bansa. Kaya wala kaming magawa kundi mag-contact ng mga kamag-anak o kakilala na may type AB na dugo para masalin kay tatay sa lalong madaling panahon. Hating gabi, nagtatawag kami sa kung sino-sino doon mismo sa ospital para lang makahingi kami ng tulong na mag-donate ng dugo. Dahil wala ng stock ng type AB sa blood bank ng ospital, maging dun sa malapit na imbakan ng Red Cross noong mga oras na yun. At maski ako, hindi ako pwedeng mag-donate ng dugo dahil buntis ako. Kaya mano-mano ang paghanap namin ng tao. May ilan naman na pumayag na mag-donate ng dugo kahit hindi nila ka-blood type si tatay. May iba naman na pumayag na mag-donate ng AB pero kailangan munang dumaan lahat sa blood cross-matching. Pero hindi humihinto ang oras. Tumatakbo ang panahon at unti-unting humihina ang kalagayan ni tatay. Yung tipong kahapon nakakausap pa siya pero pagsapit ng umaga kinabukasan, natutulog na lang siya. Tarantang-taranta kami sa kahanap ng type AB. At hindi na namin namalayan ang oras na lumipas. Nag-message ang nanay bandang tanghali araw ng Martes. Bilisan na raw naming maghanap ng dugo. Namumutla na raw ang tatay. Nauubusan na ng dugo. Wala nang ang malay. Ngarag na kaming lahat. Pilit na gumagawa ng paraan para madugtungan pa ang buhay ni tatay. Bahala na kako, bahala na. Mabuhay lang si tatay pero pagsapit ng 3:00 ng hapon, na-cardiac arrest ang tatay. Sabi ng nanay, bumalik na kami agad sa ospital. Nire-revive na si tatay. DJ Rocky, wala pang 1 oras, nakabalik kami sa ospital pero hindi na namin inabutan ng buhay ang tatay. 4:00 ng hapon, binawian na siya ng buhay. DJ Rocky, aaminin ko, hindi ko matanggap. Hindi ko matanggap Ba't ganun yung nangyari? Okay naman yung operasyon niya, na-amputate naman yung paa niya, pero dahil lang sa kakulangan ng supply ng dugo, dahil doon binawian siya ng buhay. Sobrang sakit. Sobrang sakit ng nangyari. Kung marami lang sanang bag ng dugo na pwedeng isalin sa kanya, baka ngayon buhay pa sana ang tatay. Kung maaga lang sanang nagsabi ang doktor na maghanap kami agad ng standby na dugo bago pa man siya operahan, baka naligtas pa namin si tatay. Naganda kami ng pera pambayad pero dugo. Dugo hindi namin naihanda. Aanhin naman namin yung pera. Hindi madudugtungan ng pera yung buhay niya kundi dugo. Dugo naman pala yung kailangan ni tatay, di sana dugo na lang yung unang inihanda namin. Kung pwede nga lang hatiin ko yung supply ng dugo ng katawan ko at ialay para kay tatay, gagawin ko. Kaso bawal. Kasi nga buntis na ako noon. Ang masakit pa dito, DJ Rocky, inaantay ni tatay yung anak ko. Inaantay niya yung apo niya. Yun ang Christmas wish niya nung nabubuhay pa siya. Makarga niya lang yung apo niyang babae. Na malamang kamukha ko. Kasi nami-miss na raw niya yung time na baby pa ako. Yun lang daw ang kukumpleto sa Pasko niya. Kaso wala na nga dahil hindi na sila nagpang-abot. First week ng September na ipanganak ko ang pang-4 kong anak. Hindi na sila nagkita ng lolo niya. Hindi ko natupad yung wish ni tatay na mabigyan siya ng babae na apo habang nabubuhay pa siya. Napakasakit lang, nakakapanghinayang kasi kumpleto sana kami ngayong Pasko. Hindi na baling kulang
ng paa ang tatay ko basta buhay lang sana siya. Kaso hindi na nangyari. Hindi na makakarga ni tatay ang prinsesita niyang apo. Hindi na. Ito nga rin pala yung unang Pasko na hindi na namin kapiling ang tatay. Kaya ang masasabi ko lang, Tay, maligayang Pasko. Sana tahimik ang kaluluwa mo sa langit. Andito na ang apo mo. Ang aga ka namang kasing kinuha sa amin ni Lord. Sayang. Pero tay, hinihiling namin na magabayan mo kami at ang mga apo mo. Hindi ka namin kakalimutan. Lalong-lalo na tuwing Pasko. Pero sa totoo lang, hindi ka namin kakalimutan kailanman. Mahal ka namin. At paalam. DJ Rocky, lumaban naman si tatay para sa amin. Para makapiling niya kami. At ang kanyang sanggol na apo na babae ngayong Pasko. Pero iba ang itinakda ng may kapal. Sa kabila ng lahat, sinusubukan naman naming maging positibo. Hindi man nagkita at nagpang-abot ang maglolo, ipinapangako ko naman na ikukwento ko ang buhay ni tatay sa bunso kong anak. Ipaparamdam ko sa kanya na ang kanyang lolo ay nasa puso lang niya. Patuloy siyang minamahal kahit nasa malayo. Malapit sa kung nasan si Papa Jesus. Malungkot man ang unang Paskong wala si tatay. Masaya naman kami sa unang Pasko ng aming bunso. Hanggang dito na lang, DJ Rocky. Merry Christmas. Salamat. Muli, ako si Malu. At ito ang aking secret file.